Samantala, Idol, ayon po sa DOH, normal lamang ang makaramdam ng matinding lungkot o pagdadalamhati matapos mawalan ng mahal sa buhay. Maaaring tumagal ito mula 6 na buwan hanggang 1 taon depende sa tao. Nagpaalala ang Department of Health, DOH Region 1 sa publiko na bigyang pansin ang kalusugan na pangkaisipan, lalo na sa ngayong tapos na ang undas kung kailan muling naaalala ng marami ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Paalala pa ng ahensya, mahalagang kilalanin ang mga ganitong damdamin at huwag itong sarilinin dahil ito'y bahagi ng proseso ng paghilom. Hinimok din naman ng DOH ang publiko na humingi ng tulong o kumausap kung ng ibang tao kung kinakailangan. Maaaring tumawag sa NCMH Crisis Hotline 1553 kung nangangailangan na makakausap na handang umalalay. IFM News. IFM News. IFM.